Good morning, ma'am. So today I'm going to report the lip, cleft, cleft palate, and cleft lip. So for this one, cleft lip and cleft palate are the birth defects. So usually nag-occur ni siya excuse me. Usually nag-occur ni siya, ma'am, during pregnancy. Um, and also together with this birth defects, it is commonly called orofacial clefts kay usually sa oro man siya, which is sa face ta sa mouth na part. So these are the examples of the cleft lip and cleft palate. So what is cleft lip? So ang cleft lip is it is a form between the it is actually for between 4th and 7th weeks of pregnancy. So um it is usually sa first trimester siya ma-form, and then as a baby developed during the pregnancy, body tissues and special cells from each side of the head grow towards the center. So ang pag-form guys ato ang head pa center siya. So na tendency man gud na while naga-form ang ato ang cells, wala siya nag kanang coincide kay naay mga changes sa pag-form. And also a cleft lip happens if the tissue that makes up the lip does not join mo to kung gingon nga wala siya nag-join sa tunga. So this result in an opening in the upper lip. So usually diri siya sa taas sa lip. And also a cleft lip can be on one or both sides. Pwede po siya diri siya, pwede siya diri pwede po siya sa middle, pero rare lang ang nasa middle ang yang cleft lip. Dara siya ang example. Mo ni siya ang example sa cleft lip. Ngana siya. So usually jud na mo makita kay naa siya sa side, either sa left or sa right side sa imong mouth. Very lang kaayo ang kanang cleft lip sa tunga. So the next slide is what is a cleft palate. So kung kaganina is cleft lip, ang cleft lip diri sa gawas, which is visible sa tua. Ang cleft palate is diri sa ngala-ngala. So susulod siya sa baba. So as I said, the roof of the mouth palate is formed between the 6th and 9th week of pregnancy. So 6 or 9 weeks. So bantog day mana sila na jud kanang dangerous or dapat mas ta sa first trimester kay usually dito kasi daghan o kanang build up ang mahitabo sa imong baby. And then a cleft palate happens if the tissue that makes up the roof, which is kaning ngala-ngala sa taas, does not join together completely during the pregnancy. So for some babies, both of the front and back parts of the palate are open. For other babies, only part of the palate is open. So pwede siya diri sa diri sa taas. Napoy cleft palate niya. Gikan sa ngala-ngala pagawas, mahimo siya. Magkuhan siya sa lip niya. So these are the examples of cleft palate. So naay gamay lag opening sa taas sa iyahang palate, napoy uban nga dako jud kayo siya nga kanang kato kung gingon niya maabot siya nga pati iyahang mouth is mahimo siyang cleft palate o cleft lip na siya, lip na siya. Kalito. So other problems sa pag naakay pag naay cleft lip o cleft palate ng baby is if na sila mga even if cleft palate lang o cleft lip kay na siya na magka-problema siya when it comes sa pagkaon. And then
ano naman ni nato, which is permitin nato may mga ano jud na pag naa sila mga nga ano kay maglisod jud sila og istorya, lisod sila ano kung pag sabtan pag may istorya. And also they can also have ear infections, and also they also might have hearing problems and problems with their teeth. So mao na kay syempre if affected imong palate labaw na kalang palate nga diretso sa imong kana jud maglisod jud og grow ang atoang teeth, especially kung kaning patigid sa proper na part sa gums kay maano man siya. So parehaning picture diri sa isang kani siya nga picture kani di ba mag lisod nagtubo ang teeth kay naaman part sa tong gums nga naano pud siya wala na develop. Okay, so this is actually ano kanang ratio siya sa states, United States. Wala kasi ko kakita og data regarding sa Philippines kung pilang babies na ginapanganak o pilang rate niya kung sa out of pila ka baby pilang maga-cleft palate. So sa United States, about 1 in every 1,600 babies born with cleft lip with cleft palate. So naa siya sa duha katong naa siya cleft palate na po siya cleft lip. Only 1 in the 2,800 babies is born with cleft lip without cleft palate. So katulantan diri sa upper mouth na part atong wala na siya properly developed. And then about 1 in every 1,700 babies is born with cleft palate only. Ato lang sa ngalang cleft in the United States. So this is actually a data from United States. Okay, wala kita sa Philippines na data. Okay, so ang causes and risk factors sa cleft palate as of now, actually there's still finding kung unsa jud ang major na cause or unsay rason nga na magkainga niya ang baby. So actually it is still unknown pa, and the CDC or the Center for the Disease Center is actually they really want to find out the causes of the cleft palate and also cleft lip, and also they actually funds the Centers for Birth Defects Research and Prevention, which collaborate on the large studies such as the National Birth Defects Prevention Study. So they're actually studying pa kung sa jud ang mga major na causes nga nung naay birth defects na cleft palate o cleft lip. So for further information pa, recently the CDC reported on important findings from research studies about some factors that increase the chance of having a baby with orofacial cleft. So actually, as ilang mga na-find na also one of the causes nga na magka cleft lip o cleft palate ang baby is because ang mama is naga-smoke. Number 1 siya, naga-smoke ang mama. So it is also might be the reason nga no magka-defect si baby kay naga-smoke ang mother during pregnancy. And also second cause is diabetes ang mother. So before siya nag-pregnant, because as per checking here, kay before pregnancy, na-diagnose na siya o naa siya diabetic. So, diabetes. So, it is also might be the one reason nga nung magka-cleft lip o cleft palate si baby. And also, isa po siya sa reason kay kanang medication. So, use of certain medicines. Especially for those na nagatreat og epilepsy. For example, ang mother is na siya epilepsy, so na siya mga gina-maintain nga tambal. And especially such as the topiramate and also the valproic acid. So it's kanang kuan man jud na hazardous man jud siya sa baby na magsitag inom og tambal, especially nga ni klase nga tambal. So it's also one of the reason nga no ang baby is
naa siya'y defects sa development. And also, the CDCs continue to study birth defects such as the cleft lip and cleft palate and how to prevent them. So atong kung gingon di kanina nga nag-study sila kung unsaon jud pag-prevent ang ingani nga disease. And also, if you are pregnant or thinking about becoming pregnant, you should talk about your doctor, mag-consult ka kung saan pag-iwas sa ingani nga disease para healthy si baby. So, ang doctor, especially mga OB-GYNs, maghatag mo siya na sila ka ng further imuhang what should you take, kung saan dapat yung ginaingon ng mga vitamins for so that naka-healthier na baby. And also, ang diagnosis sa ingani nga sakit is orofacial clefts, especially cleft lip with or without cleft palate, can be diagnosed during pregnancy by a routine ultrasound. So, ang cleft lip di ay kay makitan siya during ultrasound, mas baby pa, napa lang siya sa sulod sa tiyan, may balaan na sa parent if naay defect iyang baby during sa ultrasound. And they can also be diagnosed after the baby is born, especially ang cleft palate. So, syempre, pagpanganak ni mo, dito mo dyan makita ng cleft palate, kaya ang nabela sa ngala-ngala. So, dili siya visible kaayo kung dili siya cleft palate na cleft lip sa ultrasound. And however, sometimes certain types of cleft palate, for example, the submucous cleft palate and bifid ovula might not be diagnosed until later in life. So, naapoy klases sa cleft palate nga dili excuse me, na dili siya dayon makitaan nato. So, later pa siya makitaan kung sa jud. So, ang management and treatment ani nga klase sa disease is naa na tay mga kanang operations na kanang ginaoperahan ng mga baby niya para mabalik to ilang cleft lip. So, naay mga operations niya na usually the surgery for the baby it recommended within 12 months of the life. So, 1-year-old si baby, pwede na siya operahan para isirado to ang iyang cleft lip. And also, surgery repair for cleft palate is recommended within the first 18 months of life or earlier if possible. So, itong cleft palate, mga 18 months or earlier as possible po siya dapat na operahan. And after kay naana sila yung mga aftercare. And also, ang services and treatment sa ingani nga klaseng operation, it depends sa kung sa kay rare ang condition sa iyang cleft lip or cleft palate. And also, as they get older, they have like additional surgical procedures. And also, surgical repair improve to look and appearance of child face and might also improve breathing, hearing, and speech and language development. So, children born with orofacial clefts might also have other type of treatment and services such as special dental or orthodontic care or speech therapy. So, actually, sa diri nga part is nag-ask ko sa isa ka mother nga ka-workmate nako, kinaa kasi siya anak nga naay kanang cleft lip. So, nag-ask ko kay mami na unsa ang kuan ano siya, yes, na operahan nilang baby earlier pa lang baby, and then karon kay continuously treatment sa bata kay kanang kuan kanang para mas mo-improve ang speaking skills sa bata o kanang para po daw ang teeth sa bata. So, mo to gina-maintain gyapon nila, and dili siya basta-basta ang gasto. Okay, so with this treatment, most children with orofacial clefts do well and lead a healthy life. So, yes, parehas sa akong anak sa mami, he actually lalaki man, healthy ang lifestyle karon. Some children with orofacial clefts may have issues with self-esteem. Yes, daghan jud kaayo, even kita gani nga wala tay mga kanang defect sa tuwa kay
mababa man gani dahil nato self-esteem pag feeling nato man murag na ako yung mas gwapa sa to or something. How much more nga sila na defects. So actually if they're concerned with the visible differences, so katong giingon nyo kanang ano kay sila appearance, and then also parent-to-parent support groups can prove to be useful for families of babies with birth defects of the head and face, so such as orofacial clefts. So ano, tinuod jud na actually parents to parents na support kay mao jud siya ang numero uno nga makahatag og kaning self-esteem sa bata. Kay kato siya he's actually doing good sa school. He's kay siya, active kay siya, dili siya maulaw. It's because mismo sa parent niya, ma-feel kasi niya na kanang dawat siya, ma-feel niya nga maski na siya kanang apan kay ang ginaingon kasi siya ni mami kay maski pag ingana ka, you're still beautiful. Maski nakaingana, dili siya ikababa nimo kay it's because you have much more mak-offer kaysa ana. It's just physical appearance, and ang physical appearance kay dili pud siya magdugay. Mao nang gina-explain siyang mama. Mao nang mura ganig ikaw pag one of your loved one kay ingnan ka na, syempre di ba ako kay achievement, and then pag ingana kasi makahunahon ako ay wala ko'y labot sa uban iingon sa lain tao kay ang importante kabalo ko nga sa akong pamilya kay dawat ko og kanang happy sila nga naa ako og kanang good. So, mao to siya. So, mao ni akong references sa ako ang study, sa akong report today. Ako siyang gi-indicate sa slide. So, daghan na siya. So, mao lang to. Actually, to prevent those kind of kailangan na jud nimo moton sa previous slide na magpa-consult kasi mong doctor regularly, i-check nimo kung healthy si baby. Para unsay mas nindot nga nimo para ma-improve nimo ang health ni baby kay dili siya nato maiwasan kay as of now wala pa mangud sila murag answer kung ano og unsa jud ang asa jud ikan ang sakit. So mo lang to three major things na murag na find out nila nga murag maka-cause is the smoking, diabetes, and also mga medicines nga gina-take while you're pregnant. So mao to siya. O daghang salamat. Have a great day. God bless. Ipasa lang nako ni ma'am akong PowerPoint. Thank you.